Ludoy. Ludoy, ah! Ludoy, kumusta naman ka na? Okay man, labi na ko at sa maglawas, saan ka nagapurong-purong man ka na? Gapurong lagi ko ari kay sugo mo kung nanay na ako aring baoron. Kamnan lagi daw rin mais ring luna re ng nanay. Hala, kalingawin naman na! Kanang hitawag ko ba kay kanang saingan anini ang gipapangutana lagi ni nanay o kanini ang klaro ba nga makauli ka karong pista? Ay, labi ka ruha ko kaadyo, uli ko doy! Labi uli 100% uli ko doy! Ha? Ingnan ka mo uli, lagi ko! Ina nanay di mag-o! Klaro ba? Klaro kaadyo! Adyo kay klaro kaadyo doy! Kuan ba, kahinumdum ka itong ganing imong amigo, si Kisa? Arne? Ano? Kasmit ba sa elementary? Lagi, Arne, si Arne! Manuan, yung buko! Saman ba? Mudong ba kuno ka aring pista lagi, kay mo kita kuno mo, gimingaw na si Jani mo. Igna nga mudong ko! Makikita si Jani mo ba? Lagi! Igna doy! Na magkita bidoy Igna doy! Doy! Sige na pagkago! Igna ba magkita me? Hang ingnon! Lagi! Bungaw mo ka doy! Hang ingnon nga, ingon ka nga padungon si Jan, ya hingon ra ba tudoy nga manghuam kuno si Jag kwarta ni mo doy? Ha? Makita mo pohon? Tigbak ina siya! Ayaw naman kadong! Sinabang kung ako ragso. Tigbak! Sumaludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.